Mga food vloggers ngayon wala nang mga content, gatas na si Diwata, di na kayo naawa. So dadating dyan, sa gatasan na words, nagpasikat ka lang. Diwata pares, overload na nga ba sa mga vloggers? Taong Gabiyahe pa. gustong-gusto siyang tikman dahil Sino mo ikaw naghirap tapos million ng views sa ibang tao? Kaya ngayon dadaatin mga memes tungkol kay Diwata Pares at agad simulan. So mamaya sabihin ko yung talagang opinion ko kay Diwata kasi kamakailan nga nagkaroon ng issue na ginagatas yung content niya ng ibang tao at mas nagbe-benefit pa daw sila kumpara kay Diwata. Pero mamaya daanan mo na Diwata Pares. Kabukha niya si Kisabe pero di siya Kisabe pang pain siya. Ang dami niyang buhay kasi di ba kung alam mo nga ang dami niyang pinagdaanan. Nakilala mo siya doon sa news, nabugbog siya. Sumali siya sa Showtime, di ba? Pumasok siya sa ibang mga shows. Hindi siya tumitigil. Naging construction worker siya. Talagang marami siyang buhay. Hindi talaga siya tumitigil. Kaya ito yung mas accurate niya na suot. Ako sa puti. Kamusta yung mga cancer? Excited ako ngayon sa inyo ipakita ang Genshin Impact. At dahil magre-release na ang version 4.6 ngayong April 24, may mga bagong features at surprises sila in store para sa atin. Tayo lumusong at mag-explore sa mga bagong lokasyon sa The Undersea Capital, The Lost Homeland. Bigyan mo ng pagsubok ang sarili mo at mag-grind kasama ng mga characters para makapag-upgrade ka ng bagong boss na si The Knave o si Arlecchino. At magdasal sa mga gacha gods kasama si Arlecchino at ng The Wanderer na magiging available na ngayon sa upcoming banner. At syempre hindi lang yung lagi namang may surprise si Genshin para sa atin. Tulad ng mga bagong items, yung pagbabalik ng Wintrace event, mga bagong story events kasama si Ito at si Sino, at napakarami pang iba. Kaya huwag niyo nakalimutan i-download ang Genshin Impact. Redeem mo yung code na to sa video. I-scan nyo lang yung QR code dito para makakuha ng 60 Primo Gems at Venturers Experience. Gusto ko magbigay ng malaking shoutout sa Hoyoverse. Ako'y nagpapasalamat sa inyo at sa binigay nyo sa aming community. At uulitin ko, huwag niyo kalimutan i-download ng Genshin Impact dito para ma-enjoy nyo na ang mga new updates at kwento. Pagpatuloy ang video, sunod! Galing kay Carl. Bakit yung mukha na lala ko na Pares. Galing kay lumang palabas. Boys looking at a seemingly ordinary picture and they literally find it funny, the picture. Pares. Sunod. Kapares, ayan, meron siya kaparesan. Alam sa iba mga vlog, total 10 video, 20 na video niya na sunod-sunod tungkol kay Diwata. Pwede mo na palitan yung mukha mo. Total, ano na natin, isa puso na natin. Kung manggagatas tayo, todo mo na, huwag ka na mahiya, nandito ka na eh. Turuan kita. Bilang isang matagal nang nanggagatas, 5 taon na tayo nanggagatas sa internet, di tayo tumitigil. At naman dito na tayo ngayon. Sa dati inaanay na bahay, mapapakita ko sa iyo sa future, yung house tour natin. Yon, sa wakas, diploma o diskarte o Diwata. Sa ibang mga food vlogger yun talaga mga kailangan mo. Diploma, diskarte o Diwata. Yan ang success. Diwata, ano mas importante? Diploma o diskarte? Ayan. Alam mo, napaka-importante talaga ng diploma para sa akin. Dahil kung may diploma ka, mas marami ka pang diskarte na magagawa sa Tama. buhay. Pero kung wala ka naman diploma, nasa tao na din talaga. Depende na sa diskarte mo kung paano mo ihalat yung sarili mo. Pahirapan ko. Tama na naman ako. Nagkatama ko tuloy dun sa balita. Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan. Sunod! Baka ayaw ko malaman na nangyari dyan. Who was in Paris? Siyempre yung mga vlogger. Yan yung huling lifeline. Yan yung dextrose ng mga food vlogger na namamatay na yung channel. Naiintindihan ko na ba? Kaya din naman tayo hanggang mayroong mga memes, hanggang mayroong mga issue, hindi mamamatay itong channel na to. Sunod. Hindi ito 69. 100 ata ang Diwata eh. Ano to? Sino to? Kamukha niya yung overload of... Ayun nga. Ano nga ba yung official account ng Diwata Pares? Kasi mamaya may nakita pa ako iba mga account niya. Pero mamaya, sige. Manhwa ba to? Ano yan? San to? Solo leveling ba yan? Puro nagtatag ng friend wala kay Silbe. Ano to? Galing kay Malakas. Ano mga pagkain? Meron na tayong pagkatas mo magpares. Meron ka ng panghimagas. Oh! Aray. Yan yung mga vlogger paglalap. Ay, hindi. Ito yung content. Wala dito sa mga tourist spot destination. Hindi na kailangan yan. Tourist spot. Diwata lang ako. Pwede na ako. Sa bunutan pa. Mahirap magtrabaho, di ba? Mas mahirap mag-vlog. Mahirap mag-cut at maglagay ng sound effect. Okay, mahirap talaga magsugal. Hayop. Nagagatasan. Kaya kay Michelle. Yung mga maasim na vlogger. Okay, magkala pupunta rin tayo dyan. Sasabay tayo sa mga asim na mga vlogger dyan. Oh! Si Diwata noon! Hi, good morning.
Vlogger na pala siya noon Mga pa. waray, welcome to Diwata Vlogs. Ayan. Ay, Gusto ko Diwata buksan Vlog! Wag, palitan mo gawin mo Diwata TV na Sa lang. akin ng customer kong regalo daw niya sa akin. Ano kayang laman ito? Bomba. Gago. Huwag naman boba. Magiging future ka pa na Paris owner. Ay, ayun. Sombrero siya. Oo, kasi bakit sombrero? Kasi matagal siyang bibilad sa araw para paigtingin yung kanyang business. Tuntog mo ulo mo dito sa semento para Sombrero. maging business owner ka na. May iba ibang faces siya eh. Bait naman customer ko. Nagsisimula na siya nito. Sa Diwata Mini Mart. Ayun yung Mini Mart ko. Mga bumibili lang sila dito. Ah, nagsimula siya sa Mart. Kapait ang mga customer ko dito. Mini Mart pala. Ako nanginginig ng SM. Oo, tsa. Umiihi pa sa gilid. Kaya yung mga hindi... Tonight will be your night. Kaya ibo pala to si Diwata. Kaya pala eh. Nalungkot siya sa buhay niya. Kaya meron siyang ginawa. Di ba? Hindi yung mga nakahilata Paris lang dyan. Walang ginagawa. Tapos ngangawa-gawa sa internet. Bakit inaanakawan ng mga vlogger si Diwata? Alam mo, sa kay Diwata ko lang nakita na meron din pala ikinabubuti ang mapanghusgang lipunan. Kasi pinag-uusapan ke. Sunod, bakit ako susukay? Di pa ako nakakakain. Malapit na, antayin nyo lang. Makakapunta rin ako dyan. Okay, pupuntahan namin yan. Gagatasin din natin yan. Di pwede ibang tao lang ang gumagatas ha. Alam mo mga laos, kailangan pupunta sa mga kilalang mga lugar at kilalang mga tao. Nakikipag-date ka sa akin tapos wala kang dalang pera. Tama, kita mo. Bakit ako mag-a-adjust para sa'yo? Bakit si Diwata ba, aking superhero, nagpakain sa iba? Porket wala siyang pera? Hindi. Nagpursige siya. Gumawa siya ng business niya. Kahit nabugbog siya. Hindi pa rin siya tumigil. Di ba kamakailan na ano siya? Parang slight physical injury. Na dati pa ata. Ewan ko, alam ko nagpiyansa na siya. May pangpiyansa naman yan sigurado. May pang-Paris nga. May pangpiyansa yan. Baka nabigyan pa niya yung mga nasa kulungan ng Paris. Nag-iisa pa sila. Para hindi siya pagtripan Diwata in dungeon. Ang sarap talaga ng Paris mo, Diwata. Ano ba ingredients nito? Lami sa dungeon. Anong chapter to? Ano tong Forbidden Pinoy chapter? Ang pinaka-hardcore na chapter. Ano to? Galing kay Jigs TV. 216. Ubusin niya lahat to. Chat, naalala ko yung mga competitive eater. Competitive eater ba to o gutom lang siguro? Uy, ubus. Sir, ang ating challenge, ang i-break yung record ngayon is 3 minutes and 1 seconds. So pag naka 3 minutes kayo, kaya yan. Sa matik kama. po, meron kayong Sa 1, 2, pagkainan. 3, 4, 5, 6, 7, 8,000 pesos. 8,000? Paano pag siningil ni Diwata lahat ng vlogger niya ng tigli 5,000 para videoan sa Siguro, milyonaryo na agad si Diwata. Ayan, binibigyan ka ng business opportunity. Pag nakita ka na bibideo, may payad ka muna. Total ngayon, sikat ka na. Dati naiintindihan ko pa kasi kailangan mo ng marketing, kailangan mo makilala. Ngayon, tapos na Pero wala kung siya mismo ang magsabi na okay lang sa kanya, mamaya pag-usapan natin yan, wala ka magagawa. Hindi po ninyo na-break yun. May consolation prize ka pa pala dito. So dito sinabi niya may consolation prize din na 4,000 kung hindi mo maubos. Pero 8,000 kung mauubos mo. Okay, start. Ubusin mo lahat ng pares. Very good. Maganda yung technique niya. Basahin niya muna yung kanin. Kasi binigay sa kanyang kanin yung mga yung mga tutong, yung mabigat. Inuunan niya yung mga ulam. Tama. Kasi maging yung magaan Bakit pag ganito ako kagahaman sa bahay, pinapagalitan ako? Dito bibigyan ng 8,000. Palit na ako ng bahay. Ako na dito. Bilis siya. Gusto ko ng challenge. Kaya mo ba ubusin ang lahat ng Diwata Paris Overload? Mahirap yung ginagawa ko. Focus ka dyan kung makinig sa amin. Pwede ka masok. Kita mo yun. Pwede ka masok ka dyan Kasi yung chan mo walang time para mag-inflate. Kailangan yan dahan-dahan. Muscle yan. Kailangan dahan-dahan din bumukas yan. Grabe. Kinamay. Grabe. Accounted yun. 215. Break, ulit po ang record. Hindi sabi niya sa akin So dito gumagawa siya ng competition dito. Okay, nilang paso lang yung 301. Ang hirap talunin Tingin ko masusuka ako. Dapat pinapakita rin yung mga sumusuka Ano to? Finally, after 3 hours ng pila sa Diwata Paris Overload. Try natin ito guys. So, nakakapailan tayo. Ito po ano? No, it's fine. Wow, yung English. Content ba to? No, it's fine, it's okay. Okay lang ako. Ano to? What's this? Laman? Hindi, buto. Lunok, kainin mo na lang. Arte.
Kung pinagtabi mo dito yung kanina kumakain, nakakain na siya, ikaw hindi pa din. Dapat dito mahilata pares eh. Wala bang sasapok dito? Kain ipis eh, no? Ayun, okay na, kinain na niya ng buo. Ano, masarap o hindi? Masarap pala eh. Pucha, sinayang ko buhay ko. Content lang pala, ginagawa lang pala niya yun. Okay, hindi ka na ako mainis sir. Pinakamatinding hater ni Diwata Overload Pares bad experience. Pakain na kami, mas lalo kaming nawalan ng gana dahil dun sa nangyari. Oh. Wala na po Oh. talagang lasa yung pagkain. Yes. Yung fried chicken. Guys, ano naman lang yung magkaano lang naman yung flour, yung asin, yung paminta, para Simple naman lang. kalasa yung chicken, magkano lang po yun, di ba? Doon naman, para Magic naman sarap. sa worth it naman yung pumila kami doon ng 1 to 2 hours, di ba? Tapos titikman namin yung chicken na wala talagang lasa, guys. Mas masarap pa talaga yung lutong bahay or sa kalenderya. Ganun Kalenderya? po, opo. Oh. Tapos yung kaldereta. Issue! Oh, ayun po, na-disappoint kami dahil Ano ba ina-expect? May 100 yan, di ba? hindi na masarap yung 120? pagkain. Inaway pa kami doon, mahaba Anli pa yung pa. pila. Pero Pagdala ka sa sarili mo ang seasoning. Okay lang yun. Mura naman yun eh. hindi ko talaga siya may recommend sa mga taong Gabiyahe pa. gustong-gusto siyang tikman dahil hype Titikman ko, siya. wala akong paki-hype. Kahit hype yan, hayop yan, titikman natin yan. Mas masarap pa sa crispy chicken ng crispy cloud. And Okay? yung ibang influencer, ibang vlogger is hindi talaga sila nagpakatotoo sa, Hindi sila review honest. nila. Yung honest, yung totoong review nila para dun sa Overload Pares. Kasi Hmm. as a vlogger, as an influencer, you need to tell the people The kung truth. ano talaga yung review nyo. Masarap ba siya? May Hindi naman. Makikita mo yan sa mga vloggers na gumawa ng mga political vlogs nila. Hindi naman lahat talaga yun ay may bias pa rin yun, kumbaga. Pero hindi naman kasi lahat ng influencer or vloggers na may integridad, ipakita yung talaga nararamdaman nila. Oh, hindi mo ka-level yung palette mo. Eh, baka ikaw sanay ka sa mga mamahal, sanay ka sa laging masasarap na kahit medyo mahal. Eh baka hindi talaga kayo magkapareho. Kasi naiintindihan ko, pwede rin naman talaga maging hindi masarap yan. Hindi na ako magugulo pag pumunta kami ngayong linggo sa Diwata Pares kung hindi masarap eh. lasa ba siya. Para sa ganun, may improve na Diwata yung kanilang pagkain. So for me, sa honest review namin, hindi talaga masarap lahat ng pagkain. Nasa sunod yung kaldereta, walang lasa yung fried chicken. And according sa mga pinsan ko, wala din pong lasa yung kanilang pares. Diba? Ooh! So, sa ganun, Nag-overload pala sa tabang. ito, ayoko masara yung business ni Diwata dahil nagpapahirap siya doon. But sana i-improve niya yung lasa man lang ng mga pagkain. Para naman yung pinili ng mga tao doon ay worth it. At Anli yun, di ba? Alam ko hindi naman strong point ni Diwata yung sa Paris na yung lasa. Pwede na, pero ang kanyang marketing, ang kanyang pinaka-selling point ay Anli siya. Anli yung Paris, Anli yung rice, Anli yung inumin. Di ko lang alam kung ano kasi di pa ako nakapunta. Di alam kung puro Anli ang kanilang marketing hindi doon. sila madi-disappoint. And at the same time, yung mga staff niya, dapat ayusin nila yung trato nila. Kasi guys, ano naman yan eh, hindi naman yan whole day na nagtatrabaho sila. It's a rotational shift. So sila yung sa night shift. So dapat, expected nila na dapat marami silang energy. O dapat expect mo din na hindi naman gano'ng kataas ang sahod yan. Tsaka sigurado ko hindi naman nagsitapos na HRM yan. Hindi yan nagsitapos sa mga customer appreciation survey. Alam ko na hindi titirik yung mata ko pag kumain ako dyan eh. Alam ko na yun eh. Pero ang binabayaran mo dyan, yung unlimited na aspect ng pagkain. Ano ba kinaya mo dito? Betchin? Ba't ka ganyan? Mabait ang boss nila, si Diwata, kahit gusto niya maging successful, kung yung mga staff niya yung magsisira sa kanya, then talagang ganun talaga. Hindi mag-grow yung business niya. So dapat kailangan pati yung mga staff niya, sabihan niya, dahil hindi talaga maganda yun. Siguro yung kanyang staff, kung sino na lang yung kilala niya eh. Sana mayroong mas magandang processing na pagkuha ng mga bagong Kami trabado. kahapon doon. Dahil sa worth 100 pesos, pumila kami, galing pa kami ng Las Piñas, madaling araw na tapos sabihan kaya kami pala, ng layo pala pinunta mo eh. nung staff niya, hindi po talaga. So dito sumagot daw si Diwata doon sa kanyang biggest hater. May nakita akong babae na talak ng talak, kukak ng kukak sa social media. Actually, nung kumain siya dito, wala ako. Tapos nang sinasabi niya, wala daw lasa yung pagkain. Ito matagal ko na itong sinasabi na hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Kung hindi mo nagustuhan, pwede ka namang hindi na bumalik, huwag mo ka i-recommend o whatsoever. Yun yung ginawa niya. Ko lang doon sa babae, masyadong OA naman yung acting kasi lahat daw ng in-order niya, wala daw lasa. So nandito kayo ngayon, may mga kumakain, magtatanong tayo nang hindi ito scripted, ang nanaayon sa kanilang nararamdaman para maging fair lang tayo. So andito sila ate, tatanungin natin may mga kumakain. Hindi ba medyo bias din Ate, to? may nakita kasi akong vlog, wala daw lasa yung pagkain ko. May nakita talaga ako. So ito mag-comment kayo ng naayon sa nararamdaman nyo kasi hindi ko naman kayo kilala, pumunta lang kayo dito. Wala bang lasa? Oh, masarap!
Medyo bias din naman yun, Diwata. Eh, syempre, tutukan ka ba naman ng camera? Ayaw mo mapahiya doon on the spot, eh. No? Hindi naman yun yung tamang paraan. Yung mismo may-ari nung spot, yung mismo may-ari nung paresan, natanong sa'yo, masarap ba? Syempre, sasabi ko, oh, masarap. Kahit hindi ba masarap. Pero hindi sasabing hindi masarap. Sabi ko, hindi yun yung tamang paraan ng pag-rebat mo kay ate. Ayan. Ano ang lasa kasi sabi niya, nag-order siya ng chicken, nag-order siya ng overload. Wala daw lasa Overload si siya, ate, may Caldereta. chicken. Gcash, Ano masasabi overload. mo? Malaman po, crispy po, tapos masarap po. Oh, masarap sabi niya ito. Hindi puro ano, malaman. Tapos may lasa naman. Opo. Oh, ayan. Kayo kuya. Siyempre, super, sulit. Oh, ayan, overload yung lahat. Ate, ano sabi mo? Sobrang sarap. Kaya walang katotohanan sinasabi nila. Affordable pa siya. Affordable pa siya for 100 only. Oh, di ba? Oh, ayan na. Hindi to scripted. So, ate, Scripted, sila ang pero nagsabi, pwedeng pilit. Isa versus ilang itong natanong ko pa lang na magkakasama. So, 5. 1 versus 5. So, hindi ako maniniwala sa'yo. Doon pa rin ako sa nakakarami. Oh, wag kang makiniwala lagi sa majority. So, yun lang ate ha. Appeal to ano kasi to eh. Pala siya yung ginawa ni Diwata dito. Appeal to majority. Ano yung argumentum ad populum yun. Isa siyang fallacious argument na nagbe-base sa claim ng pagkatotoo ng isang bagay. Depende kung gaano karami nag-iisip. Kasi dati rin naman marami naniniwala na nasa gitna ang ating mundo ng solar system. So feeling nila ngayon tama yun. Pero di ba, alaman natin na hindi naman nasa gitna tayo ng social media ng ating mga Kaya ego. manasarapan. Ewan ko, hindi ko alam kung talagang honest review ba yung ginawa mo or whatsoever. Dito i-review ko ang mismong rebuttal ni Diwata. Bibigyan ko ito ng mga 6/10. Pasang-awa na kasi hindi rin naman gano'ng kaganda yung ni ate, yung kanyang nabuo ni ating argumento. Literal opinion lang din naman yan. Hindi rin naman niya sinuportaan yung kanyang statement. Kahit alam niya na ganito lang naman ang presyo, hindi niya dinoble down yung lasa. Alam niya na hindi masarap yung lasa, pero yun dun siya Hindi nag-focus. maganda yan ugali mo, te. Sayang, social-social ka pa naman. Pero hindi ako naniwala sa'yo. So yun lang ate, sana makita mo tong video ko. Salamat. Pustahan tayo, hindi na naman to sa video ni Diwata. Isang food vlogger na naman na magkakaroon ng hapunan. Yung sinabi ni Diwata na iskausapin siya, eh di ka naman lagi makakausap ng vlogger. At talagang social media ang paraan para magpakita ng complaint sa isang establishment. Kasi sa mas narinig ko rin kasi na ang mga bad review ba, ang mga hindi ba honest na review, or mga nakakasira ba siya sa isang business? Ako sa akin palagay hindi. Ang nakakasira sa business ay masamang produkto. At dito, kung titignan mo naman, yung produkto ni Diwata ay nakakapag-deliver sa kanyang sinasabi na mabubusog ka. Hindi niya naman sinabing babaliktad yung mata mo parang Yakitate Japan style or Food Wars style na lasa. Masamang produkto ang sumisira sa mga businesses. Kaya yung mga narinig nyo sa social media na, grabe ka naman, naninira ka, babagsak tong para sa ni Diwata, para sa mo masama mo sila sabi. Hindi mangyayari yun. Kasi yung mga tao, pupunta naman sila eh. Siguro kung bobo talaga yung tao, na karamihan naman ng mga tao sa social media, kung maniniwala sila sa isang tao na hindi naman kilala na mayroong integridad, di pa siya proven and tested ng mga nakaraan niya mga review, malalaman mo naman kung yung mga tao maniniwala sa kanya o hindi. Mga vloggers na wala ng mga content. Hindi na bagay ako pa yan si Diwata. Tumataba pa nga siya lalo eh. Pero kami, pag-uusapan natin yung table lang. Vlogger na wala ng mga content. Road rage siya. Oo nga, mga street clearing operations. Favorite yun ng mga tito eh. Favorite yun ang pinakikita yan eh. Yung mga kasama yung mga nagki-clear yung sa militar ba yun, siya yung head eh. Kulang ka pa dyan, lagyan mo ng green pill. Yung mga dede na umaalog-alog lagi. Marami nagko-compile. Hindi ko alam ba't may ganun eh. Hindi ko malabas sa feed ko eh. Galing yung barangay RT. Bagsik, ilaga sa Bisaya, kay Naimasi. Gogo. Hindi siya nakulangan mag-arm day. Pwede ba ano yan? Tawag din yung mga insekto. Parang botfly ata yung tawag doon. Oy, pampares ko yan! Gagawa pa ako business, oy! Hindi siya natatakot. No, parang sanay na siya. Parang wala na akong pakitil. Diwata, G. Hindi muna tayo. Nako, gusto ni Diwata dyan. Sige ka. Sarap yan. Sarap ang dagta Ano to? niya. Gym overload? Takil ko na rin Ano to? nag-gym. Gym ni Nakalimutan Diwata? ko pumunta ngayon. Tamo yan po. Ulam na. Kayo. Sinusungitan na Ito mo kayo yan. nangyari eh. Untog ko ta dyan Sino eh. pa rin dito? Tigas sa ulo ng mga vlogger na lagi nang gagatas. Sino mo ko? Wala akong ginagatas dito. Marami na nakauwi. Anlibaho. Bago magsara ng alas 8, marami pang darating. Next batch, mga pogi. Sarad. Ano to? Galing kay Kay. Oy!
Siyempre, hindi pwedeng mga tao lang nakakakain ng pares. Dapat mga hayop din, mga hayop na vlogger, makakain din. Nakakapagod mag ganun, no? At ako, may makangawit ako nun. Gabi naman kayo. O, sige na, maglalaro na tayo. Thank you lang. Bibili ako ng PS5 para lang dyan. Tagal-tagal ko na walang PS5. Gawa ko, nagalit si Jobin. Uy, magkagalit. Ginawa mo naman katatawanan. Bakit yayaman ka ba sa ginawa mo? Yan! Gawa ng pera na pagpagura mo. Di yung gawin mo katatawanan yung tao na lumalaban ng patas. Pero sa bato lumaki. Ang hirap pa naman pasiyahin, Kuya Jobin. Tsaka di ba nagpapatawa lagi si Diwata? Sigurado ako ba pinakita ito, tatawanan lang din niya to. Mga tao talagang hirap pasiyahin eh. Me and my homies going to Diwata Paris. Tayo lang. Darating din kami dyan. Ayan, speaking of isa pang Diwata, ito si Hilata. 1 minute challenge. Oh, may sausage. Gusto mo yan, siyempre. In a box B. Within 1 minute, sa kanya na ang pagkain at sa kanya na ang karton. Ay, start na pala. Ba't naman yung binigyan ng tubig simula na? Parang gusto nyo patayin si Otlong. Ito yung binigyan ng tubig. Parang sige, kung mabilaw ka dyan, okay lang. Yabo na siya dyan. Hindi mo maubos sa 1 minuto, nasa ka. Hindi kaya, masusuka ka lang yan. Hindi. Isang nga 2 minutes, sobrang galing ni. O ayun, ayawan na. Ay, pabawas na lang tuloy. 21. Anong 21, 2, 3? Ano klase pagbibilang to? 9. 10. Ayan, ginago na. Ayan na, nagaguhan na. 12. Alam na niya, di niya kaya eh. Okay, kalahati takpan yan. Takpan mo na mukha ni Diwata. 17. Binaboy. 19. 20. Tapos na po ang 1 minute challenge. Awkward na. Sumali ako dito para pagalitan ka. Makukuha ko nga ang pagkain ito ng libre dahil bumulisan ko pero hindi ko naman naramdam ang sarap. Kayong mga nagpapachallenge sa pagkain, wag niyong gagawin laro ang pagkain dahil masama ito. Kagagawa mo lang eh. Kailangan ang pagkain ay nilalasap, nilalasahan. Dapat ang content ni Diwata ay nilalasap. Pinipirata pares. Kain na. Ang sarap. Okay, ako na. Sunod. Oy, po yan. Ito pala si Diwata bago humilata. Ito pala si Diwata, Mares. Oh. Ano masasabi mo? Ano Patay ka, Makmak. Ikaw ulam ngayon. Hindi pares. Summer, para kang nakatikim ng halo-halo. Halo-halong kalokohan. Halo-halong asim. Tanggal ang init mo talaga pag ako O papalitan ng lamig dito yan. mo bagong bilihan. Alam mo na kasama ko dadalhin. Maglalakad. Saan? Sa presinto? Pa-blatter. Makikita nila ang dapat nilang makita. Patay ka, Makmak. Pakpak ka ngayon. Papakpakin ka niyan, Makmak. Papapakin ka niyan, Makmak. Sarap. Yan yung nagpapalapot sa mga pares eh, pucha. So lahat, galing ching. Ano ba yun? Tangina sa... Kala ko vlog to papuntang Diwata pares eh. Hindi nyo nakita ko kanina eh. Octagon ba yun eh? Bisa kailangan mo ng bantay. Kailangan mo bantayan. Anong shop ng Hexagon? Octagon. Octagon. Tapos Coffee. Ano po ito? Ano ba tayo? Witty ah, very witty kayo ah. Sana. Me on the way to Diwata Paris. Masaya na kami ngayon pa lang. Sorry, Bobby. Ang sakit ng tiyan ko. Sana hindi sumakit siya ko sa Diwata Paris. Ano to, Mickey Makulit? Di ko alam yan. Di ko alam, wala ko alam na mga ganyan. Ang ganda ng gawa ah. So yun, nag-atas na natin mga yung Diwata. Pag-usapan ngayon natin yung mga kumukuha daw o ginagamit si Diwata para sa content nila. Totoo naman na ginagatas sila yung content nila. Pero wala naman masama dun eh. Ganun naman talaga ang ekonomiya ng internet. Ngayon, gawa na lang tayo ng mga tanong. Una, nananakawan ba si Diwata sa content pag binablog siya? Pangalawa, okay lang ba kay Diwata yun? At pangatlo, lugi ba si Diwata dun? So una, oo, nakukuhanan siya ng content dun kasi wala naman siyang parang kilala na official page. Ito kami nakita ko Diwata Pares
Pares over fans page. At to kasi parang kala ko parang anti sila kay Diwata. Parang over, tapos ka na. Diwata Pares over, sumakit siya na kami lahat dyan. Kala ko gano'n eh. Tapos hindi naman niya parang pinaplug. Sana i-plug niya palagi pag binibidyohan siya na huwag niyo kalimutan natin official page Diwata Pares over fans page. Tapos gawin niya na mandatory, diba, para ROTC na ipakita to lagi ng mga vloggers na i-content siya. Kasi hindi ka naman lagi magiging sikat, Diwata. Napakaraming tulad mo na nagdaan. Sa 5 taon ko dito, yan sila Dante Gulapa, diba, mga dati sila Otlum. Ngayon, nasa sa'yo na kung gaano kagaling mo, mape-preserve. Kasi hindi ka naman magiging sikat habang buhay. Lahat naman ganun. Pati mga pinakakilalang artista. Hindi mo makukuha yan. Bababa ka, pero kung ano man yung babalikan mong level, mataas pa rin naman sa karamihan ng mga taong babalik dyan. Iba kasi talagang never naman sumikat ng ganun. Hindi naman babagsak, pero magpa-flatline naman sa isang lugar na mataas pa rin naman. Wala namang masama doon. Good for you at nagawa mo yan. Pangalawa, okay lang ba kay Diwata? Oo. Ay, hindi ko iniisip kung ginagawa kong gatasan kasi in the first place, wala naman silang hiningi sa akin na pera. Bagkos, nakakatulong pa sila sa akin para i-vlog, para dumami yung customer, dumami ang makakita, para makilala ang Diwata Pares. Ayon sa isang mga vlogger na pumunta sa kanya, sinabi niya doon na okay lang sa kanya kasi nakikilala siya. Ngayon, siguro ang problema ng mga tao ay yung diferensya na nakukuha na pera ng mga taong yun kumpara kay Diwata. Kasi diba parang sa mga hayop sa ecosystem natin, may iba't ibang klase ng mutual benefit. Diba? Merong symbiosis, may commensalism, may parasitism. Sa mutualism, both nagbe-benefit. Tapos commensalism naman, isa nagbe-benefit, isa naman hindi naapektuhan. Siguro dati naapektuhan pa si Diwata, no? Kasi simula pa lang siya, kailangan niya talaga ng mga marunong mag-edit, mga lagi nagpo-post, di ba? Dagdag yan sa makinarya ng kanyang marketing. Parasitic, siguro kung may parasitic at may symbiotic. Ngayon, ang sigurado kinaiinisan ng tao ay hindi pantay yung nakukuha nila. Pero tayo tinatawag na tangible at non-tangible na benefit. Yung tangible ba, pera yan eh. Yan yung mga naka-quantify mo, nabibilang. O siguro pa magbibigay yung mga vloggers sa 5,000, 10,000, 1,000 kay Diwata, nabibilang natin, nakikita natin siya. Pero hindi natin nakikita yung mga intangible na nakukuha ni Diwata doon. Ngayon, walang pwedeng mag-quantify nun kasi yan yung tinatawag natin na loyalty sa brand, pagkakilala kay Diwata, at kung saan-saan pang lugar. Kasi kunyari, sabihin natin, isang vlogger, taga Cebu, yung pa nag-post siya niya, kung meron siyang 100k, 50k followers, karamihan yan ay mga nagsasalita ng Cebuano. Ibang market na naman yun na hindi makukuha ni Diwata kahit anong gawin niya kasi hindi naman niya yun lugar, hindi niya yun circle of influence, hindi niya yun parang strong point. Nakukuha niya ngayon yun kung may pupunta doon na vlogger at bibidyohan siya at mapapaviral niya sa kanilang lugar. Ulitin mo yan ng paulit-ulit, iba't ibang lugar, iba't ibang parte ng Pilipinas, at doon mo makukuha yung intangible mo na benefit. Doon makukuha ni Diwata yung kanyang pagkasikat sa buong bansa. Ngayon lumalaki na siya, pwede na niyang simulan pagkakitaan pa ng extra yung kanyang parisan. Kasi diba, tulad ng pinag-usapan nga natin dati sa pera, ayun mga magdadagdag tayo. Okay na meron kang iba't ibang sources of income. Meron mga income na ngayon mo lang nakukuha sa parisan niya. Meron naman yung nakukuha mo sa mga marketing campaign mo. Pag kunyari may sponsor ka at kailangan mo yung shoutout. No, binayaran nga siya ni Alex Gonzaga. Nakakuha siya ng pera doon kay Alex. Isa naman, yung mga nakokolekta niya mga likes at followers, pag sabihin natin humina na yung parisan niya, pwede siya gumawa na isa na namang business venture. Kasi kilala na siya sa paggawa ng ganong klaseng business. Pine-preserve mo yung kasikatan mo ngayon kasi hindi panghabang buhay. Tingnan mo nangyari kay Dante Gulapan nung pandemic, nawalan siya ng gig. Hindi niya na-preserve yung kasikatan niya, hindi na niya magamit ngayon kasi tapos na yung tao na nagsawa na sa kanyang nabibigay na enjoyment o entertainment. Ngayon si Diwata, tulad ng ibang mga vloggers din na nag-viral, tulad ng mga nag-viral, mga once in a lifetime na mga virality sa balita, di naman na natin nakikita yung mga yan, yung sa Guardian Angel, yung mga sa road rage, yung minsan mahuhuli sila, may sasabihin silang nakakatawa sa camera habang high na high sila. Diba, marami, alam, pinagdaanan natin sa iba't ibang klase mga memes at content. So ngayon, magandang business strategy. Well, di naman ako kasing galing ni Diwata pagdating sa business. Hindi masama na paigtingin mo at pagandahin mo yung brand mo. Gumawa ka ng magandang page o siguraduhin mo na kilala yung page mo na ito lang kasi nakita ko ang daming Diwata Pares official account. Ang dami ko nakita. At nahati-hati yun. Siyempre maraming mangmang sa FB na hindi naman na to double check yan. Makita ka lang sa video, okay na yan. Diba? Ang pangalan nga nila is RTV, Alvin TV. Ayun, pwede nila palitan ng Diwata TV. 10, 20 na video sila, puro kay Diwata. At pag ikaw, Diwata, hindi ka nakilala, sabihin natin 1 year from now, hindi nakilala yung Pares mo o hindi na tulad noon kasi ba, nagsawa na sila. Siguro kasi hindi rin siya sanay sa mga kalakalan ng social media. Hindi naman siya siguro parang chronically online o batang nasa internet lang magdamag. Baka hindi siya naaalala
karma sa ganong klaseng sitwasyon. At yun, maganda malaman yun ng maaga sa ngayon. Sabi, gusto naman natin matulungan lahat ng mga tao yun. Kasi nakita na natin. Kasi ngayon lang naman naging thing tong FB. Kasi dati wala namang kumikita sa FB. O mababa lang. Kaya nga hindi naglipa na yung mga vloggers niya. Kaya nga nagtatry tayo, di ba? Mag-post sa FB. Kung di pa kayo nakalike sa ating FB page, like yun na, libre plug. Isa lang naman ang paulol dyan na may likes eh. Parang ganun din yun na kailangan gumawa ka ng ecosystem ng content mo, ng branding mo na maalala ng mga tao pag hindi ka nasikat. So para sa mga vloggers na nanggagatas kay Diwata pare, siguraduhin nyo na maganda yung content nyo ha. Edit mo na maayos, lagyan mo ng laugh track, siguraduhin mo na puro si Diwata lang nakalagay, huwag mo lagay yung mukha mo kasi nauumay na ako. Kasi hindi naman ikaw ang habol ng mga audience mo at pagkakitaan mo yun ng milyon-milyon, sigurado yan. Umabot to ng 20k likes, buta na kami sa Diwata Pares. Paulo manggagatas ng Pares sa Mama Alam. Shoo!